Manipod pa dito programa tayo na paulwan. Rayaw. Ni Ilocano. Naulpit agawel isipang bay kaniya tasikatay nagaw na niya dayo dito'y den na nabayaga panawin nga nagiptura dalinduken sa isinagaba bayag kaawan mo awan pateg day tuibyan binubuskot oras sa naglemes iti arat barbareng punag asikatay malipatak yang no naglabese si kamanentay awagan nakas ang biyag ko tiinted mo akalak ama ta gusto empayen ang uray no kataya di mo pinanunot imbubus ko nga ayat di nagsidnak di tapuso intanem ng akas linipan tapnong di ka maila. Alright. Dati nag-request ako, di ka maila. Nagtuyan ako. Pinagsinilpunan. Dito pala ang programa may napauluan. Rayaw. Ni Ilocano. Ada dito'y ada ka dita ada yunay nagbaetan ta jakamon nugasanukan nusungit-ngit malagip na matan nubutod mo tay siksika buy-buyaem kadletrato ta adwa di mo kadila marignan day di barat ayat kuken ka tapnun sikatay di unay maila kalaing sursurat ko ket inka agbasa ngeno di mapne tarik nam agdayal ka katumawag ka urayek tatawag mo biyak ko tapnun may pepanday ta pili mo bay ang mga iyekas kuti I love you sikalat malaglagip ko Rayaw ni Ilocano. Dapat 5 minuto sa po sa kasanguhanan ti alas 10. Linlen Laitan, Makablao nga po, watching from Lebanon. yan galing nga po taga Lebanon. Hello. Urayek tatawag mo biyak ko tapnun may pepanday ta pili mo
Leptas tuti I love you Sikalat malaglagip ko Sikalat malaglagip ko Ayan, dahil tapo tayo kanta nga. Di